pumapasok ay napakataas ng tsansa na kasama na nga sila sa makakapasok sa sunod na kabanata ng MPL. I'm here to confirm na tama yun. Kung sino man nalo sa series sa match na to, it's going to be playoffs for them. Ganun ka-importante ang matchup na to. The last time na nagkita ang Twisted Minds, pati na rin ang TNC, it was in favor of TNC 2-1. Isa sa mga streak stoppers ng Twisted Minds. Welcome to Mobile Legends! Magbabago ba ang fate ng Twisted Minds? Well, we're about to find out dahil papasok na tayo sa Game 1 of this Best of 3 series, ang pinakaunang serye natin in this Super Fan Saturday in Week 8. So ito na yung pinakauling triple header natin para sa Season 16. And here we go, Ultra Leash Gaming para dito kay Chakno. And with the roam changes, no, parang iba talaga yung takbo ng ating laro ngayon. Ay, yung gusto sabihin kasi it feels like ibang atmosphere nung una silang nagtapat. Iba din yung mga hero na pinipik. Ibang-iba yung priorities on the map. Yeah. Especially since the roamer update, hindi pa sila, yun yung unang fighting. Ang maganda rin dito kasi pag nag-leash ka dun sa isang Hayabusa, after the changes, Hayabusa is a slower type of jungler kumpara sa mga tipong Lancelot. And in this case, he's in Shin. But that will change, Chakno. Is mo lang maaga. Chakno dito. No flicker yun Wow, okay. Sean, definitely one of the safer mid laners gamit niya ngayon with the camera. So siguro na mas taas yung chance na mag-survive against Chakno. So sabi ni Chakno, ayaw na munang magsayang ng oras dyan. Oo, and ang maganda doon ay kahit pa paano no, walang purify si Nosha for the potential turtle fight na kasama yung gold laners. Let's not forget, nandito tayo sa expanding rivers. Minsan nakakasama na ang ating mga gold laners in the first turtle fight. I'm really curious kung ano nangyari doon. Of course, this is Benny Cuties 1-1. Meron siyang inspire na ginamit. Wala ko siya agad 300. Medyo madami ng binatong skills onto Lancy's very low. Nagamit din ang kanyang ejector. Pero looks like it could be Shadow Kill going over. Sean going down. And 2 remaining nitrate pa. 1 for 1. Grabe ang lakas ng damage. Out ng Zyda dito. Double kill on the Hayabusa. Make that free. Napakaganda ng takbo na yun para sa TNC Pro Team. A 3-0 start para dito kay Zyda. You mentioned the word slow kanina, Wood. Sabi mo medyo mabagal na ngayon ang Hayabusa. Pinapabilis ba ng 3-0 yan? Pinapabilis talaga ng 3-0 yan. Tapos makakuha pa ng turtle freely against Twisted Minds. Yung leash na ginawa ni Chakto na naging maganda pa talaga. But Hatsu snatches the turtle. Grabe. Hindi talaga breaker, ano? Hindi pala free. Never mind. Libre na Admiral pa. Oo. And at least may nakuha pa balik ang Twisted Minds. No, that cuts the gold lead back to 1,000 para dito sa TNC Pro Team. At mukhang bumabalik na naman sa regular programming ang ating laro. Lamang pa rin naman ang Harith against a 1-1. Pero in terms of score medyo delix na ang 0-1 na isang Harith. And being reminded na isang joy ng magandang synergy niya with Assassin Junglers is that it provides penetration or kung hindi man anti-armor. Kapag may meron siyang minus armor na binibigay, it increases the damage of his teammates kapag tinatamaan ko ng mga missiles. Nalambot, pumasok na naman. And of course, ejector will not be in range. Si Kaloy naman malapit lang din. MP na rin pwede mag-follow up kung sakali. Pero Sean ang nabibigyan. Okay, so mataas pa rin yung pressure dito ng TNC. Ang Chakto kahit yata tumatayo lang. May pressure na eh. May aura talaga yan. Pero mukhang si Benny Cutie, medyo delikado din sa may bandang ibaba. Pero makakapag-farm pa rin naman. That's 2 siege minions na kanyang makukuha. Mapoprotektahan pa niya ang plato sa kanyang lane. Overall, a very safe experience para dito sa TNC Pro Team. Bumabagal ang pace ng ating laro, Wolf. Sino ba nakakalabang pag bumabagal ang ating pace? Well, we don't know na TNC, mas maganda yung scaling nila kung dahil sa dami ng heroes, dami ng scaling heroes nila between the 1-1 Hayabusa tsaka na rin itong Alice. Kumpara yan dun sa Twisted Minds na nakadepende sila dito sa Yisen Shin. At kung isipin pa nga natin, itong Harith hindi ganun kalakas sa late game dahil dun sa presence ng isang Hayabusa. So, if we compare those two teams, mas lalo mga TNC kapag ganito quiet yung mga nangyayari. Especially since napabilis na nga yung farming ni Zyda. Sabi ni Zyda, okay, may gamit na ako. Medyo tumaas yung damage ko ng konti. So, bibilis natin yung farming ko. Dahil doon. And he doesn't mind kung ayaw mag-engage dito Twisted. He's gonna take this all day long. Tapos nag-invade pa sila ngayon doon sa mga small camps dito ng Twisted. Sakto-sakto, no, nasilip natin sa ating Infinix in-game equipment na nakuha na nga ni Zyda ang kanyang Hunter Strike. Pero kumuuna ang Twisted Minds sa pagong na ito. In fact, hindi na nga ata makakapag-contest pa. That's gonna be MP the King securing the turtle. Pero sabi nila, let's take some kills happening there. It's the red carpet. Nilapag na mga kaibigan. Kumabas Zyda with a shadow kill. Pinagpasapasahan na ang damage. Decent amount of DPS coming in from TNC. Pero sabi nila, hindi ba yata possible? Pwede pa ng
Plant Shaker bahagya and get some damage into TNC. Pero sabi nila, kaya nilang i-regen yan. TNC still looking fire even after all that. One for Turtle Wolf, nakakalamang pa rin ang TNC. Despite the expanding rivers na meron sanang tutulong sa Twisted Mind, sama pa yung Glorious Pathway, hindi enough para mahabol si Chakno. And that's mainly because of Trimar. Yung ginawa niyang play, gamit yung kanyang stun mula dito sa isang Alice. Ang laking bagay versus heroes na wala talagang unlimited dashes compared to TNC na meron silang pang abot dun sa likuran with their dashes or mga blinks. Hindi yun available para sa Twisted Minds. At yun naman talaga yung kagandahan no, ng revamp na Alice. Yung napakalaking AOE ng Throne of Ruin o yung stun sa kanyang ultimate ay kayang i-cover yung buong Turtle or Lord Pit. Kaya naman napakadali na mag-engage for TNC Pro Team. Isabay mo pa yung fact na nandyan si Chakno at nagpapatuloy lang ang ating laro. 5 minutes in mga kaibigan, 1.5k pa rin ang lamang ng TNC Pro Team. Mukhang stalemate na ang itsura ng ating laro. Wala pang nakakalamang ng sobrang laki. Parang susubukan nilang gumawa ng lamang dito sa baba. Oh, look at that. Chakno close by Trimar. Nagka-cut off na agad ng backup. Ngayon pa lang. So that means na gusto nilang gumawa ng play dito sa baba pero wala silang minions. They can't really push Twisted. Sabi Twisted, ayaw namin. Mamaya na lang. Mamaya na lang talaga kasi parang yung Turtle ang kanilang punteriya. 20 segundos bago lumabas ang pinakauling bagong ng larong ito. At lamang pa rin naman ang TNC Pro Team. But that doesn't mean na hindi kayang pumalag ng Twisted Minds. Sa 1,000 kalahating kalamangan ng TNC Pro Team Wolf, kaya pa rin naman ang patas na teamfight, no? Well, especially kung retrian kasi MP the King ay lumalamang ngayon ng XP over Zaida. If Twisted Minds are careful na kumuha sila ng isang retry battle win tapos mag-out na lang din or mag-punish na lang ng mga nag-overextend mula sa TNC, that would be better sa kanila. But knowing na yung TNC ay lamang na 1,600 gold, it's much better na wag nang mag-head-on collision versus TNC. Well, they have no choice right now. Pero kung di makipag-collision dito, Kaloy very low ang napabata ang Glorious Pathway. Very free at panggaganap dito. Everything very, very low. Zaida with that turtle. E ngayon naghahabol na, nag-rundown na. Sila Lancy, hinahabol si Trimar as well. Pero Nosha will get that kill as well. Sean, nakakatakas pa yata. And he will. Kaloy, siya muna ang alay dito. Pero it's gonna be a turtle and a kill para sa TNC. Naging 2 for 1 trade pa pare ko. TNC Pro Team lulobo ang kanilang gold. Hinahanap na si Nosha. Conceal na gamit na rin. Mukhang kakabit yung Ugi Shadow kill. Pero hindi naman natasapat ang damage. Makakatakas si Nosha. Pero ayan na, yung Lansu sa likod. Si Lansu ang breakout player dito so far. He has been doing so many unexpected things, keeping Twisted in the game. Great plays coming out from Chakno mula dun sa TNC, and that's how they won the turtle fight. Nakuha agad yung ejector kay MP the King, and then eventually won the fight afterwards. However, Nosha holding his ground, ginamit yung Zaman Force para makaligtas kay Zaida, makapunta dun sa kanyang turret, and then eventually the punishment mula kay Lansu. Well done mula kay Admiral. Looking at the Infinix game equipment, may 1,000 kalamangan pala dito yung Hayabusa against the Yisun Shin. At napakalaking bagay nito noong sanay na sanay tayo. Kapag may Yisun Shin na kalaban, always lamang yan ng mga 500 to 1,000. That's right. This time, although nakakuha ng level advantage, MP the King at a certain point in this game, yung farming at yung mga extra gold kasi na nakakuha dito ni Zaida ay napakaganda. Especially dahil doon sa ating patch. Alam natin, humina yung gold from minions as well as creeps, pero hindi naapektuhan yung sa mga hero kills. That's why itong 5-0-1 record ni Zaida ang nagbigay sa kanya ng distinct advantage over MP the King when it comes to farm. Yeah, and not to mention, hindi din basta-bastang makapaglakad si MP the King. Dahil din siguro sa presence ng isang Joel. Oo, napakahirap, no? Even if you have the traceless. Minsan kasi pinibait out, no? Especially we're talking about Chak, no? A grabing experience ng manlalaro na to in terms of pick-off setting. Yan nga ang mga tinuturing na mga old gods ng mga roamers natin. Even yung mga sikat na mga roamers ngayon, yan ang iniidolo ng idolo mo. At ngayon, sinisimulan na ng Twisted Minds ang Lord na ito. Nice mounted shocker, tas grabe si Kaloy mong zone. Grabe naman to, talagang super burst. Fast-paced na Lord, hindi na nakahabol. TNC, they did not see that coming. Kaloy muna magiging ally just for division. Pero dahil yata doon, pwede yata makapush ang TNC. What a play mula kay Kaloy. Sinakripisyo yung kanyang sarili para lang makakuha ng burst. Rejected ways! Lanzo again on target. Sabi nila, breakout player ka pala. You're gonna go down first. Ready Cutie with a kill. No siya nakahabol pa rin. He's still in it, but only barely. 3 Marquez nag-ahabol dito. And that's gonna be him going down. Medyo madami ng turret hits na tinanggap. Oo, pero mukhang hindi na nga magagamit ang Twisted
Twisted Minds and Lord na yun. Great engage mula dito sa TNC Pro Team. Alam nilang sapat ang kanilang bawas. Dahil dyan, magiging negative Oh pa my yung God. Lord advantage sana ng Twisted Minds. That's interesting. Binato yung minion pero hindi sumabog yung holy defense, the holy shields. Tapos nifty play mula doon kay Chakno. I honestly think that sasabog dapat yun. But I think yung time, kasi may accounting animation yan eh. But you said it perfectly, Womi. Yung TNC, na-identify nila na lamang talaga sila when it comes to damage output, especially kasi malaki na yung advantage ni Zaida. And that's the sole reason kung bakit nanalo yung TNC the fight afterwards. Of course, you have to factor in na wala na si Kaloy dun sa moment na yun, so walang revitalize. Kaya naman nung sumugod doon si Zaida, mabilis siyang napatay si MP the King. And the item advantage na meron dito, TNC, they could dive. Magiging perfect na sana yun kung itong si Trimar ay hindi naging over-aggressive at nag-dive at nakaka-outplay doon ni Nosha. But apart from that, TNC are really feeling yung advantage na meron sila because of the goal that they have. At dito natin talaga masasabi no, yung importance ng mga XP laners and roamers natin na kapag ka may kulang na isa, ay madalas ay kaya kang angasan o mamamain ka ng kalaban mo. And right now for TNC Pro Team, controlling 70% of the map at itutuloy pa ata nila yung pag-push dito sa may bandang itaas. At iyan na nga, binato na ang pinagbabawal na ejector kapag may holy shields pa. Yun na pala yun. One of the perks of a Johead na hindi natin na-explore, no? Yes. Masyado. Especially since yung time na common si Johead, wala pang shields dun. Ay, actually, meron na at some latter At some half. point, right? Actually, si JP yung unang gumawa ng ganitong That's I can jutsu. remember, Oo. correct. Pero bihira na yan eh. So, that's something that's a really good perk. Especially right now, very early aggression coming in from Zaida. Aga na force, and that just means na may iwan ang Twisted sa loob ng base nila. Oh, napakakunat na ng list pa rin. Infinix game equipment. At kita na nga natin na lumalaki rin ang kalamangan dito ni Zaida. But here comes Kaloy. Oo, ay, red carpet na. Chakno ang hinahanap at sinifocus down nila. Neymar as well. Going for the fate. Maneuver, Chakno. Flicker out muna. Kaloy nasa harapan. Medyo mababa na ang buhay. Lumipad na si Benny QD killing spree na. Ang kanyang one weapon, look at that. Zaida some decent damage with the shadow kill. Napakasakit na ng Hayabusa na ito. Pero si Sean ay hinahanap, hinahunting ng TNC Pro Team. May makakalabas nga bang kaguro na buhay dito. Chakno looking for the ultimate pero hindi pa available. Pero si Zaida hindi kakapit. Ang shadow, pero may hugi shadow kill ba? Okay. Mukhang wala. The field trip. Grabe si Sean, inikot yung buong mapa. Wow! Nakaprep na yung isang payong niya, tapos nung i-ejector na siya ni Chakno, nag-flicker siya ng ever so slightly lang para hindi siya mawala doon sa payong, sabay magpayong palayo. Now, tapakan pa niya yung Cyclone. Ay, beautiful sequence mula kay Sean na kailangan talaga ng Twisted Minds na maging online na sa ngayon. You have 2 items up on this Kagura. Not yet enough. Kailangan niya ng ikatlong item para talaga ma-burst niya yung mga importante. Chakno! Oh my goodness, Chakno going down without a fight. And that is a really quick -1 para dito sa Twisted Minds. Naku, na level yata nila playing field right now. Oh my goodness! Really disappeared from the map. May nag-evaporate yung mga HP bar nila and now Kaloy is gone as well. Naku, mukha'y tutuloy ata na Twisted Minds and Lord na ito. 3 more TC tumatangke. Pero mukhang hindi niyang overturn ay sa isa lamang tatama. At i-hold ito ng TNC Pro Team. Their jungler still alive. Si Kaloy ay 20 segundos bago mabubuhay. And there you go, the reset. Hahawakan nito ng Twisted Minds. Ipa-burst na ata ng mga twist. 3v4 yan, 3v4 yan. I don't think they want to risk it going for the full reset. Yeah, Sean, wala siya masyadong mana to work with in this team fight. They know na magre-respond na rin ito si Chakno. Costly mistakes mula sa ibang mga miyembro dito ng TNC. Chakno, nagulat din talaga sa ginawa doon ng Twisted Minds, not expecting na pwede siyang i-burst ng ganun-ganun lang. And that is little resources na kinumit ng Twisted Minds din during that moment. However, ito na yung mga pagbabago kasi this time TNC magiging preparado na sa Lord Dance natin. Oo. At again, available lang lahat ng mga battle spells para sa laban na ito. TNC pa rin ang hahawak ng Lord. This is going to be the first Lord of the game. At grabe mang zone si Trimar. Kaloy naghahanap ng angulo. That's a really good zone. Pumasok na. Throne of Ruin already used up. Sean, nasa likod sila nun niya. Ang kanya shadow kill makatakas. And si Kaloy na naman ay mawawala. TNC right on the docket. Mahirap na labanan. Zaida
Zaida getting that Lord. Oo, tutuloy nila ang teamfight dito. Lancy na doon sa may bandang Okay. likod. Pero mag-isa na si Lanzo ay 2v1 against the Admiral in 2. Pero mukhang makakatakas naman with a slice as well. Si MP Three doon sa may bandang bababa. Dalawang laban ang ating nakikita at nagsishift na nga si Lanzo dito. Hinahanap na rin niya at makakabalik pa. Oh, muntik pa makapriksi. And looks like that will be it. It's gonna be Lanzu going down. Muntikan na maging huge outplay. Grabe mechanics mula sa dalawang teams natin with that shutdown onto Zaida, but nevertheless TNC still winning that team fight dahil nabuhay sila dun sa initial burst ng Twisted Minds, and then Benny Cutie finding the angle to go on to kill etong si Nosha. Maximum effort mula kay Noy using the glorious pathway to slow down TNC. Jack no pop with the immortality as well. Oh, no. And that's really good Nosha. Nosha with the damage. Good amount of DPS. Pero looks like the minions are way too much. Yung Lord at taas pa ng Epic. buhay. Going for the lock. Throw the Bruin misses as well. Mga clear pa nga yata dito ng Twister. Oo, makiklear pa si Lanzo. Ibabalik na rin. Buhay na yung lapu-lapu. Bravest fighter in. Benny Cutie na pilitang lumabas at mukhang makakadepend sa pangaang side ng Twisted Minds, pero hindi pa tapos. And bulata ang call ng TNC Pro Team. Staying alive, there goes the shadow kill. And di maiiwasan, walang wit of nature o ano man. It is gonna be 3-war going down though, so wala nang frontline masyado dito ang TNC. Benny Cutie Shot. naghanap ng opening shot na napakababa na. Nosha! He's alive! He's got the Zaman force and gamit na. Lat Shaker misses on the Benny Cutie. He's gonna have to back off kasama si Zaida. Grabing puso pinapakita ng Twisted. Depensang Marino para dito kay Lanzo at sa Twisted Minds. Anong nangyari doon, pare? Nice defense camera from Twisted Minds. Nung pagka-spawn doon ni MP the King, ang ginawa niya ay naghanap siya ng mga target for that stun doon sa bangka. Pero instead may target dun sa mga heroes, tinarget niya sa minion wave. That bought him enough time. Tapos nung dumating na dito si Zaida, maganda man yung play to actually go on to MP the King, eventually eliminating itong si MP the King. But Twisted Minds with a clutch plays mula kay Nosha, and then si Sean na hinatak yung minion wave, that also made it so na itong TNC ay na-attract din sa kanya, na lure nitong Kagura yung mga members ng TNC. Bukod sa minions, pati yung mga heroes, they have overcommitted. 3-mar eventually exposed doon sa Torre, and Twisted Minds collected the kills afterwards. So many clutch plays, but it doesn't change the fact na looking ngayon at Twisted Minds. Napakalaking lugi talaga dahil tatlong inhibitor turrets ang wala para sa side ng Twisted Minds at magkakalord na rin for TNC Pro Team. Delikadong umalis sa loob ng base if you are against TNC Pro Team. Dahil alam na natin yung mga players na ito ay napakatakas talaga ng kanilang aggression and yung killer instinct na tinatawag natin. Yeah, killer instinct is 100% as well as a survival instinct naman Oo. ng Twisted Minds. Si Sean yung gumawa pa ng ganung play na maikot pa yung mga minions. That's very impressive. Oh, here comes the Mountain Shocker. Nagamit na ni MP the King. Here comes the Lord as well. At nasa pwesto na nga TNC Pro Team. Hindi na tama ang bangka. But here comes the Throne of Ruin! Gamit na, and ang ganda pasok dito ni Freebar. Tinatangke ang buong lineup dito ng Twisted kasama yung Lord doon sa likod. Looks like ma-isolate dito sa ngayon. Itong si Nancy. Pero he can stay alive. Nakalipad. Pero nagamit na ang Winter Crown. The huge advantage he got. Shot with a flicker hit. And a huge same umbrella open as well. Oh my God! No way! Zaida is still alive. Pero very cutie. Lilipat na ba? Pero nagamit na. Nakikipagsabayan ng kapasan. And he's gonna be on top. Evil King. Sana ang 1-3-2. Hindi na niya kinaya pa. At sa labanan ng micro, TNC ang nanaig. 3 waves incoming. Nilapag na ang headset. And that will be game number 1 with a massive exchange of blows. TNC on top. Ng pixels lang, pwedeng magkaroon ng pagkakaiba dun sa bakbakan na yon. No shot